Ayun, may gumagalaw-galaw. Ayan, muli po ay tayo po ay magsisimula na ng ating gawain sa umagang ito. Anyayahan ko po ang lahat na tayo po ay magsitayo. Manalangin po ang sa umagang ito. Hingin po natin ang gabay ng Panginoon para po sa ating gawain ngayong umaga. Magsitayo po tayong lahat. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito, Panginoon. Tinataas po namin ang iyong banal na pangalan. Ikaw po, Panginoon, ang nais naming mapapurihan sa umagang ito. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa aming nagawang pagkukulang sa iyong harapan, Panginoon. Nagagawa po namin sa araw-araw, Panginoon, ay patawarin niyo po kami. Mga kasalanan, maliit man o malaki, tago o hayag, Panginoon. Patawarin niyo po kami, Panginoon. Tunay nga po na hindi ka po nalulugod sa ganitong mga bagay, Panginoon. Dalangin namin, balutan niyo po ito ng inyong mapagpatawad na dugo upang hindi po ito isumbat sa amin ng kaaway at hindi maging hadlang sa pananambahan namin sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa pribilehyo na makapag-worship, Panginoon, sa iyong harapan, Panginoon, ngayong umagang ito. Salamat sa mga tao na nandito, Panginoon, nakasama namin na mag-worship sa iyo. Maging po yung mga kapatiran namin na nasa tahanan. Ikaw po, Panginoon, ang mag-ingat at mabay sa kanila. Salamat po, Panginoon, sa pag-iingat niyo sa amin sa araw-araw. Alam po namin na may virus na lumalaganap dito ngayon sa Pilipinas, Panginoon. Pero alam po namin na hawak mo po ito. At ito po, Panginoon, ay naaayon sa iyong kalooban, Panginoon. Dalangin namin, ikaw po ang humawak sa bawat isa. Salamat, Panginoon, sa pribilehiyo sa araw-araw, sa mga blessing. Salamat po, Panginoon. Ngayong umaga, sa pag-worship namin, Panginoon, ikaw po ang nais naming itaas. Ang iyong banal na pangalan ang nais naming mapapurihan. At ikaw po, Panginoon, ang aming maitaas. Nawa po, yung sa aming pag-awit, ipakita namin kung gaano ka pa po namin pinapapurihan sa umagang ito. Sa iyo po namin, Panginoon, idinadalangin ng lahat. Hawakan mo po ang aming sound system, ang organista, Panginoon, ang leader, at malin po ang aming mahal na pastor na tatayo upang ibigay ang iyong mensahe. Hawakan niyo po siya, Panginoon, at gabayan. Lahat po ito, Panginoon, ay ginagawa namin para sa iyong kaluwalhatian.
Ito nga po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Matatili po tayo nakatayo at basahin po sa Psalms 95 verse 6. Basa po. Let us kneel before the Lord, our Maker. Awitin po natin. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need righteousness. Oh God, how I need you. Where sins runs, deep is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my song to rise to you. When temptations comes my way, when I stand, I fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Tunay nga po sa ating buhay, tanging Panginoon lang po ang ating kailangan. Kaya po, sa umagang ito, meron po tayong 10,000 na reason na para papurihan ang Panginoon. Awitin po natin 10,000 reason. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Sun comes up. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing, let me give me come. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship Your holy name. Rich in love and slow to anger. Your name is great and Your heart is
the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. On that day when my strength is fading, the end's near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Tunay nga po, sa umagang ito, tanging pangalan lang po ng Panginoon ang ating nais paparungan. Manalangin po tayo. Panginoon, salamat Panginoon sa awitan sa umagang ito, Panginoon. Nawa po ay naging handog po namin ito sa iyong harapan. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo na tunay nga po sa buhay namin. Wala po kaming kailangan kundi ikaw lang, Panginoon. Sa panahon ng kagibo lang po ang aming kailangan. Wala po kaming magagawa kung wala ka po sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, dahil patuloy mong pinapakita sa amin ang kabutihan mo po sa aming buhay. Ito nga po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. Pwede na po kayo magsipo at ngayon naman po ay aawit po tayo ng ating Song of the Month. So ngayon po ay April na, no? Awitin po natin yung At the Cross. Kasi po ngayong buwan na to ay ang ating pagdiriwang ng mahal na araw. Awitin po natin At the Cross. At habang inaawit natin yan, bigyan po yung ating box para sa ating sacrificial giving. Sige, my Savior and with my sovereign God. He devoted the sacred death for such a work as mine. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by me, I received my sight. Was it for man that I had grown up under amazing pity, grace and love and love beyond degree. At the cross, where I lied, when the burden of my heart rolled away, it was there by me, I received my sight. But the sun in darkness hide and shout His glorious name. When Christ Almighty Maker died for my greater sin. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Yan, maraming salamat po sa pag-awit ng ating Song of the Month. At muli po, inaabol sa 1 John chapter 5. Basahin po natin ang verse 1 to 21. 1 John chapter 5, verses 1
to 21 po. Nakita niyo na po ba? Sino pong may mga Bible na Tagalog? Ayan, gawin po natin ay alternate po tayo. Una pong babasa ay may Bibliang Tagalog at susundan po ng may Bibliang English. At pagdating po sa verse 21 ay sabay-sabay po tayo. Muli po, basahin po natin. 1 John chapter 5, reading verse 1. Ay pinanganak ng Diyos. At ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa pinanganak niyaon. By this, we love the children of God when we love God and keep His commandments. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos. At ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. For whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory overcometh the world, even our faith. Sino ang tumatay sa sanlibutan? Kundi yung nananampalatayang si Jesus ay anak ng Diyos. This is He that came by water and blood, even Jesus Christ, not by water only, but by the water and blood, and it is the Spirit that witnesses, because the Spirit is truth. At ang Espiritu ang nagpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. And there are three: Spirit and the water and the blood, and these three agree in one. Kung tinatanggap natin ang patotoo ng mga tao, ay lalong dakila ang patotoo ng Diyos, sapagkat ito ang patotoo ng Diyos, sapagkat ito papatotoo tungkol sa kanyang anak. He that believeth on the Son of God hath the witness in himself. He that believeth not God hath made him liar, because he believeth not the record that God gave on his Son. At ito ang patotoo na tayo binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan, at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. He that hath the Son hath life, and he that hath not Son of God hath life. Ang mga bagay na ito ay sinulat ko sa inyo upang inyong maalaman na kayo'y mayroong buhay na walang hanggan. Sa makatuwid ay sa inyong mga nananampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos. And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He heareth us. At kung ating nalalaman na tayo'y dinidiligya sa anumang ating hiling, ay nalalaman natin na nasa ating ang mga kahilingan sa kanyang ating hilingi. If any man see his brother sin a sin which is not, he shall ask, and he shall give him life from them that sin not unto death. There is a sin unto death, I that say that he shall pray for it. Lahat ng kalikuan ay kasalanan, at may kasalanang hindi ikamamatay. We know that whatsoever is born of God sinneth not, but he that is begotten of keepeth himself, and that wicked one touches him not. Nalalaman natin na tayo sa Diyos, at ang buong sanglibutan ay nakahilig sa masama. And we know that the Son of God is came and hath given us understanding, that we may know him that is true. And we are in him that is true, even in his Son, Jesus Christ. This is the true God and eternal. Verse 21 po, sabay-sabay tayo. Little yourself from idols. Manatili po tayong makatayo at tawagin po natin ating mga pastor para po sa ating pastoral prayer. Manalangin sa Panginoon. Dahil Diyos, salamat po sa mga talatang aming nabasa at tunay po na kami po ay nagtitiwala sa iyong kapangyarihan, Panginoon. Kung wala ka po ay hindi namin alam ang gagawin sa mundo ito. At wala kaming kakapitan, Panginoon. Salamat o Diyos sa kabutihan mo sa amin. Bagamat kami nandun sa mundo, ramdam po namin ang karamdaman, ang sakit, ang kamatayan din naman, at ang problema ng mundo, Panginoon. Pero salamat po sa pagkatiyak namin ng buhay. Nabibigyan mo kami, Panginoon, ng buhay na walang hanggan. Salamat o Diyos sa iyong
sama sa amin sa buong linggo. At kami ay iningatan mo at pinunan. Salamat po sapagkat hindi wala sa iyong batid, Panginoon, ang lahat ng iyong mga anak. Ang iyong mga anak ay iyong iningatan, provision, andun ng lahat, Panginoon, the wisdom, dakila Diyos. Salamat po sa pag-iingat. Kahit na po mahirap sa ngayon ng buhay, hindi po tulad ng binayan. Hindi ka pwedeng paipitin, Panginoon, na pangin namin sa iyo, dakila Diyos. Kaya po, lahat ng paraan ay ginagawa po ng mga anak mo, kaming mga pastor, matuto, Panginoon. Paraanan, hindi pwedeng sarhan ng Diablo, dakilin Diyos, ang pangangaral. Ikaw ang nakako. 16 yan. Yung pong pintuan ng Hades, hindi kayang piitin, Panginoon. Kaya po dato kami, ay sa iyo pa rin kami, dakilin Diyos. Nagtitiwala. Kabat kami merong kalungkutan na hindi namin nakakabiling aming mga mahal sa buhay, aming mga church member, ang aming kapatid na no Diyos. Pero dahil po sa social media, Panginoon, nakarating po ang mensahe. Salamat o Diyos sa mga nanonood, nakikinig, at sa bawat paraan mo, Panginoon, ay hindi napipili, Panginoon, salita mo. Kaya ngayong umaga kami po ay nagpupuri sa iyong pangalan, Panginoon. Nagpapasalamat. Alam ko pong ang lahat buong mundo ay nagulat sa ganitong kaparahanan, sa ganitong sitwasyon. Hindi ko pala, pero sa amin po, sa liwanag ng salita, ito po ay pag-anta lamang, Panginoon, para maghahari ang Antikristo. Kaya, Panginoon, salamat po sa iyong salita. Nagiging kaunawan po namin kung ano nangyayari, Panginoon Diyos. Kaya po, kami ay dumadalangin sa iyo na kami, Panginoon, habang narito pa, ay gagawin namin ang bahagi namin dakil ng Diyos. Ibabagi namin yung salita na ang mga tao ay tumaggap sa iyo, Panginoon, bilang sariling Panginoon at pagkitas. Hindi na po importante yung sila bebro ng anumang reliyon. Ang importante, nakatakba ang tao, Panginoon. Dapat mantiyak ng tao kanyang patungo sa kabilang buhay dakil ng Diyos. Kaya po salamat dakil ng Diyos sa lahat ng ito. Amin pong dalangin, kung maaari po ay hawakan mo ang Pangulo sa mga decision making na gagawin niya sa aming bansa. Aming mga frontliners, ang aming mga doktor, mga nurse, ang mga sundalo, Panginoon, na siyang makatawan, humarap, Panginoon, mga bayani ho namin ngayon. Yung may namatay na, dakil ng Diyos, malungkot ho kami. Pero Panginoon, kasama sa plano mong ito, para malaman ang kalagahan ng buhay. Hindi po namin hawak, Panginoon. Hindi na po mahalaga yung mayaman ka, may pera ka, mahirap ka. Mahalaga ngayon, Panginoon Diyos. Kami po ay nakakakalab ng patutungan sa kabilang buhay. Walang halagang yaman sa ganitong sitwasyon. Kaya Panginoon, ingatan mo sa lahat. Ang lahat, Panginoon, kung maaari po ay magbigay, magpakain, at matutuan po ng mga taon na hindi magreklamo. Hindi na, Panginoon, mag-complain, kundi sumunod sa nakaalam, sa may authority. Sa aming lugar, mayroon pong history ng COVID o ng coronavirus, Panginoon. Hindi ko po alam kung ito po'y lalawig o mag-extend o hindi. Panginoon, kung ano po mangyari, ikaw nakakalam. At kami po ay tumatanga, wala po quarantine o lockdown ng 14, Panginoon. Isang linggo na lamang dakilin Diyos aming titisin. Kung maaari po ay tibon kami ng 90 at susunod mga araw, mga linggo, dakilin Diyos. Panginoon, pagalingin mo ang lahat ng mga napiktungan ng virus na ito. Bigyan mo ng kagaling, bigyan mo ng comfort, Panginoon. Di lang dito sa amin ba, sa buong mundo, gawin mo, dakilin Diyos, na bigyan ng wisdom, ng kaparanan para matapos sa buwan lahat ng ito. Kung ito buhay kaparanan, double, sawayin mo, dakilin Diyos. Panginoon, sabagat makapangyarihan ng iyong banal na dugo dahil siyang natigi sa krus ng Kalbaryo. Kaya Panginoon, salamat po. Ingatan mo kami mga kapatiran
nanonood dito man sa aming po lugar, sa bayan, sa tanay, o sa man lugar, sa bayong dagat, Lord. Ingatan mo sila, Panginoon. Sa lahat po na nabot ng aming tining, ng aming live stream, Lord, please, bigyan mo sila, Panginoon, ng comfort sa buhay na ito. Yung iba po ay may karamdaman, Panginoon. Pwede bang pakiligin mo, Panginoon? Tulad po ng medikon nyo, si Jean, si Brother Boy, at ilan po, Panginoon, may mga ubo, may mga sipon. O Panginoon, dalangin po namin ang lunas na igawad mo sa kanila. Kung ito po kaparahan mo, kung lalo kami magtiwala sa gawin mo, dakilang Diyos. Sapagkat ikaw ang dakilang magagamit. Anong comfort, Panginoon, lahat ng problema sa mundong ito. Panginoon, isang linggo lamang, marami pa mangyayari, Panginoon, sa buhay na ito. At alam ko po na hindi mo pa itulutan ang mga anak mo na maghirap sa mundong ito. Iiwan namin doon, dakilang Diyos, sa mamatay man o sa mabuhay kami, Panginoon, sa langit ang punta namin. Kaya po kami hindi tumitigil, Panginoon. Kung ang pag-asa namin dito lamang, nasa bahay lang po kami. Pero salamat po sa technology na ginagamit, Panginoon Diyos. Salamat po naman. Kami rin po may mga personal na prayer request. Ingatan mo kami. Si Tatay Ibo sa kadamdaman. Maging yung po mga pagbibigay mo ng proviso sa lahat, Panginoon. Wala pong trabaho, walang kita. Wala, Panginoon, nakatingin kami sa may laman, sa may flesh. Hindi na kami nakatingin sa Espiritu, Panginoon. Dahil rin Diyos, hindi ng pagkain. Sabagat kaya mo magpaulan ng pagkain. Kaya mo magpagaling, Panginoon. Walang imposible. Kaya sumunod kami, Panginoon mo ang aming punong bayan, ang basement, barik ang lahat ng alam mo sila at sana magawa ng kaaway sa virus na ito. Kami rin, Panginoon, salamat po. Sabagat ngayon po ay April 5, isang buwan na halos, Panginoon, kami na ganito ang buhay ng Diyos. Pero kami nagpapasalamat sapagkat binibigyan mo pa kami ng additional na buhay, Panginoon. Hindi ko po alam ang langin mo, pero Panginoon, ay hindi titigil. Pangunan mo ang aming pangangaral, Panginoon Diyos, sa high ground vision, sa 7 sayings sa linggo, at nawa, Panginoon, gamitin mo ito, dakilang Diyos, ang mga speaker, ang mga telecasts, ang mga live, nawa, dakilang Diyos, ay baka penetrate sa mga tahanan, sa mga tao, na sila'y makatiyak ng buhay na walang hanggan. Ingatan mo sa kami, Panginoon, kami po may plano sa 19, kung kaloob mo sa mapapagyarihin, Panginoon. Ingatan mo ang aming po mga kapatiran sa Dakupo ng Teraitan, sa Des, Kayabo, Kuyambay, at maging, Panginoon, sa aming po mga kapatiran sa Nakar, Panginoon, kay Brother Kit sa Vidoria. Ingatan mo sa dakilang Diyos, dawa ay matutuhat po nila magtiwala sa iyo sa panahon na ito, Panginoon. Mayroon pong lesson na binibigay ka sa amin. Kung minsan, alam mo po bang Panginoon ng tao, napakabala, napaka-busy sa buhay na ito. Hindi po nalaman nila na kailangan din tumalima sa iyo, Panginoon. At wala magagawa sino man, Panginoon, pag-alam po kami mamatay na. At hindi namin tiyak ang buhay na walagan. Kaya po gamitin mo yung lingkod mo sa pangusap, sa pag-aaral namin ngayong araw na ito at sa darating padakilan Diyos. Sa iyo po ang papuri, Panginoon, sa lahat ng ito. Ingatan mo ang leader namin, banta mo, balutan mo ang dugo ng iyong makapadugo ang lugar na ito at di makapandig anumang kaaway, anumang gagawin niya, Panginoon, sa amin po. Salamat po ng tagumpay sa tagumpay na binigay mo at kinikilim namin ang lahat na ito sapagat hinihiling namin sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen at amen.
maaari na po kayong magsiupo at ngayon naman po ay hahandugan po tayo ng awitin na magmumula po sa ating mga kapatid. Nawa po ay pagpalain kayo sa aking aawitin. Jesus climbed the hill to the garden still. His steps were heavy and slow. Love and a prayer took him there to the place only he could go. Gethsemane, Jesus loves me, so he went willingly to Gethsemane. He felt all that was sad, wicked or bad, all the pain we would ever know. While his friends were asleep, he fought to keep his promise made long ago. Gethsemane, Jesus loves me, so he went willingly to Gethsemane. The hardest thing that ever was done, the greatest pain that ever was known, the biggest battle that ever was won. This was done by Jesus. The fight was won by Jesus. Gethsemane, Jesus loves me, gave his gift to me in Gethsemane. Gethsemane, Jesus loves me, so he gave his gift to me from Gethsemane. Ayan, salamat po sa umawit. At ngayon po ay hahandugan ko po kayo ng awitin. So ngayon po uli ako makakaawit. Nawa po ay maging blessing po sa inyo. Alice, on all things you've done for me, Lord, I never be one to complain, but right now I can't find my way. My world came apart and it's breaking my heart, but it helps to know your heart is breaking. When I hurt, you hurt. When I've lost someone, it takes a piece of you too. When I fall
my face. You fill me with grace, 'cause nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. Alone in the dark, peace in my hand, crying out to you. Never be a time in my life. There's so much at stake. There's so much to lose. Why attach it to you? You'll bring me through, and it helps me to know that I'm not alone. When I cry, you cry. When I hurt, you hurt. When I've lost some, it takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. You're the one who calmed the raging sea. You're the one who made the blind to see. You look through all heaven and eternity, and through it all you saw me. When I cry, you cry. When I hurt, you hurt. And when I've lost someone, it takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. Nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. God be the glory po. At ngayon po ay handa po natin ating sarili sa pakikinig ng salita ng Panginoon ay hatid po sa atin ng mga pastor, Reverend James Nieva. Well, salamat po sa mga naging bilang nating narig ngayon at po ay naging bahagi ng buhay ninyo at ganyan sa pang-usap ng Panginoon sa mga pong ito at maging sa nakikinig sa atin po at nanonood sa atin. Di ko alam kung ilan nanonood, ilan na. Sino nakakalam? Ha? 12. Plus kayo. Meron sa iyo. Nasa YouTube ba tayo? Dalawa tayo, YouTube at Facebook. Sino? Ayun. Salamat po sa Abu Dhabi. Salamat po sa Ibawing Dagat. Thank you po sa inyo at nawa po kayo pagpalay ng Panginoon sa inyong lugar niyan at kung saan man kayo sa tahanan, sa Ibawing Dagat, mga kapatid namin sa Ibawing Dagat. At po, salamat po sa inyo sa, I think sa Bisaya, mayroon tayo. Thank you po sa inyo. April 5. Okay, April 5 po ang ating telecast at nawa po ay maging blessing sa inyo. Alam niyo po kung tayo po ay walang problema, walang quarantine, ngayon po ay anong natin ngayon? Binagdiriwang ng Linggo Palaspas o Palm Sunday. Yung iba sa inyo, nagpalangin na. O kayo nang hapas. Mali po, Matthew 21 tayo, Mateo ating titingnan sabagat
Malaga bilang Kristiyano ay malaman natin kung anong at malaman po natin yan bilang isang mananalig. Sapagkat ang alam natin kung anong tuduro ng ating, di ba? Yung mga tao sumusunod, hindi nila alam. Kaya ngayon ay sa liwanag ng salita ng Panginoon, titingnan natin sapagkat lahat naman tayo ay nagbabasa ng Bible. Ay, na kayo ng Panginoon. 21 verses 11 po yan. Hindi mo makikita sa ating screen, take down. O aduman, ginagawa ninyo. At makinig muna kayo kung kayo po ay nasa bagong gising, nagluluto, o nasa banyo, wag muna kayo. As if we are service, kahit na kayo palagay nyo, kayo po yan, dahil kayo nag-email o nag-Korean novela, whatever. Ito po, ngayon po ay Sunday dito sa Pilipinas. Ngayon po ay alas 10:15. So, matapos sa tatang oras. Makinig po kayo sa baga dito po ay na kayo sumabi sa amin. Ang gusto ko lang po, maintindihan po ninyo ano ibig sabihin po ng Bible. Sabi po sa Matthew 21, 1-11, ito po ang sabi. Ito po. Sabi dito, and when I unto Jerusalem, and we come to Bethphage, the Mount of Olive, then said Jesus to disciples, verse 2, saying unto them, go into the village over against you, and straightway ye shall find us tied and a colt them, and bring them unto me. And if any man thought ought unto you, ye shall say, the Lord hath need of them, and straightway he will send them. Verse 4, all this was done that it might be fulfilled. Tell ye the daughter of Zion, behold, the king cometh unto thee meek and sitting upon an ass, and a colt, the foal of an ass. And the disciples went and did as Jesus commanded them. The ass and the colt, and put on their clothes, and they said, a very great multitude spread their garments in the way. Others gathered branches, trees, and threw them in the way. Verse 9, and the multitude that went before and that followed, Hosanna to the Son of David, blessed is he that cometh in the name of the Lord. Hosanna in the highest. And when he has come, verse 11, and the multitude, this is Jesus, the prophet of Nazareth of Galilee. I want to have to discuss you. The Lord needs you. The Lord needs you. Let us pray. Panginoon, salamat po. Nawa po sa aming pagkakabasa, gamitin mo ito, mga talagang ito, para po ba kami maligtas, mahamon sa aming paglilingkod sa iyo. Salamat po, Dakin Diyos, ingatan mo baligot at mausap na mo agad. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. So the Lord needs you. Yun po ang title natin in Matthew 21, verse 1-11. Now, the whole word ay dominated ng isang denominasyon ay palaspas, linggo di palaspas ngayon. Kaya yung iba ay gumagawa sila sa bahay ng dahon diyan, pwede ho yan. Di ba? Winisikan. Ito nagiging, tawag doon, pag winisikan ng tubig, ano yun? Nagiging, ang tawag doon, pag winisikan ng tubig, tapos, nagiging banal. Kaya pwedeng palaban sa o, di ba? Eh, bakit sa yun ang ibig gamot pa? Alam mo yung isip ng tao. Now, in this verse, makita natin kung ano yung sabihin do. So, wala po tayo pinapatamaan kung anong sabi ng Bible, yun ang gagawin natin. Number one, ito po ay custom o tradition ng mga Hudyo. Yung papasok sa Jerusalem ng isang hari o naman o sa mga kapitapitagan ng tao
ay ganito kanyang pag-welcome. Di ba? Iba naman ito, rotot, trumpet, di ba? The respect at pag-recognize sa tao na ito ay isang hari o isang bata sa katungkulan. And with Jesus. Dapagat, matagal na panahon na mga tao ay nakahanap ng isang conquer o bibigyan sila ng freedom against the colony of the Roman Empire. Yun po yun. Kaya kita nyo, ang lahat po nagbigay dito ay mga rin, ito may custom nila, papalaya sa kanila. At dahil sa ginawa ng Panginoon, na mga miracle ay niniwasa lang si Kristo ay Mesaya. Siya po ay hari ng mga hari at Panginoon. Kaya makita nyo, ito po ang dahilan kung bakit mayroong ganitong Bible. At bago mag-minister sa Panginoon, ng kanyang kalbaryo, ay kanya mo nang pinuntahan ang Jerusalem, City. Sapagkat ang Jerusalem, historical places sa panahon nung hindi pa po ay Panginoon, kay David, kay Boaz, para po yan. At ngayon di po. So, Jerusalem. So, bakit na natin, yan po ay Matthew po, ay ibig sabihin na Matthew. Yung iba sa akin, hindi alam ibig sabihin na Matthew. Yung araw kasi, walang pangalan. Yung Matthew po, ibig sabihin niyan ay gift from God. Okay, gift from God, the Matthew. At ibang sabong Biblia o sa ibang sulat, kasi nasulat po yan sa 4 Gospel. Ibig sabihin, pag nasulat po ng 4, mahalaga po yan. So, ibig sabihin, nasulat po yan. At dito ay bakit na natin na itong Matthew, kung nag-aaral ng theology, ay karang Hudyo. Kaya po yung kanya mga parables, yung kanya mga sinasabi ay audience niya Hudyo. Bagamat nasulat po ito sa Greek na po. Natin yung kaibahan po nito. At yung buong bukong Matthew, para bago tayo dumako sa ating pag-aaral, yung Matthew po ay lang po ni Matthew by na DB o divide. Huwag kayong malito po yan. The same. Tax collector po yan. Sa iba po yung Mark at saka si Luke, Levi po. Tinawag ng Panginoon bilang isang dating tax. Sa panahon natin, yung alang accountant. So, gano'n po yan. So, nakita natin sa Panginoon. By the way, yung pong Matthew ay sa sulat niya, yung si Kristo na bilang Mesaya. Siya yung katugunan ng Old Testament. Kaya kung babasahin niyo po, pinapakita lang ni Matthew sa kanya mga audience na kinukonfirm na si Kristo ang That's why he tell about the sermon, about the parable, the miracle, and sometimes the eschatology or things to come o mga tanda ng pagparito ng Diyos sabagat yun ang gusto ng Panginoon na sinulat ni Matthew. It is to confirm that Jesus is and from the lineage sa Matthew chapter 1, yung 14th generation. Okay? Importante po yan sapagkat yung ng Panginoong Kristo, ang lahi niya ay kanyang sinasabi, genealogy. Kaya importante po sa atin din na tayo bilang sa panahon natin ay ating paniwala si Kristo na Diyos. Diba? Bagamat sinasabi prophet from Nazareth. So, yung pong pagkakilala nila. Pero sa Bible, sa mga disciple, siya yung Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari. At walang na hindi dumaan sa Kanya. From Genesis 27 and John 1:3. Ibig sabihin, ang ng Panginoon, simula pa lang ng mundo, ano na Diyos, sa Diyos ang katapusan. So, ibig sabihin diyan, pinapakilala lang ho, saya, ang pag-asa nila itong isang ito, sa mahirap, naging alwagi at namatay sa kabayan. Kaya hindi yung pagtuturo ng Panginoon Diyos tulad natin ngayon.
Mas marami yung namamas at sumasamalta sa ganoon ng Panginoon. Yun po ang panahon na natin. Kaya yung pong senaryo ng kanyang, yung ligo di palaspas ngayon, po yan, yung pong paglalang po yun. Pero hindi po natin nakikita yung senaryo ng ginawa ng Panginoon bago yung lingkod di palaspas. Ha? Anong ginawa ng Panginoon? Yun ang pag-aaral natin. Kung paano siya tumawag tao at kinuha yung colt at and then anong sinasabenta. What if, tulad natin ngayon, tulad ng mga tao, nakikinig ng Word of God, na unawa nila, ay anong gagawin? Napakatapos pakinig at ano ang gagawin? Ang dapat mong gawin, i-apply sa buhay yan. Ang karamihan sa tao, sapat lang makinig, sapat lang ma-entertain, pero hindi ma-apply sa buhay. Ang pag-apply sa buhay, mga kapatid at mga kasama, ay araw-araw. That is the application of life. Kaya natin, kayong ginagawa natin, tuloy-tuloy. Kasi kailangan masanahin tayo sa ginagawa natin. Yung ginagawa natin, po, nasanay na tayo. Sanay na tayo na one lockdown. Di ba? Sanay tayo na. Sanay tayo na mayroong napamasal at magsimba o hindi. Sanay tayo, mag-adabuhay, sanay tayo dyan. Pero yung ngayon, hindi tayo sanay. At ito rin sinasabi ng Panginoon sa mga disciple at mga tao, hindi sila sanay. For almost 400 years, diba? 100 years yan, bago pinanak si Kristo. Ano ang implication sa buhay natin ngayon? Kaya ito pinamagat akong, the Lord needs you. Kailangan ka ng Diyos. Di ba? Actually, yan, hindi ka kailangan Diyos, pero kailangan mo Diyos. Sino ka ba para kay mapunta langit? Di ba? Sino man tayong tao? Who is the man? Who is man? Kaya papasin natin, tayo kailangan natin. At tayong kakapitan, lahat ng pwede kapitan natin, hulagbos. Pero Diyos, at Diyos ang kumakapit sa atin. Pag kayo kumapit, hulagbos. Pero pagkapit ka ng Diyos, hindi ka hulagbos. Tandaan natin yan. So maraming tao kumakapit niyan. The Lord needs you. At makita natin sa karamihan kasi ng sinasabi ng Book of Matthew, mayroon pong reference sa Old Testament. Bakit? That is only to confirm that Jesus Christ is the Messiah that promised in the Old Testament. Saka pagdating ng Matthew chapter 2, ay pinanganak na si Kristo. Patagal po yun. Almost 700 years. Di ba? Patagal yun. Iba patayin na. Pero ang Panginoon tuloy pa rin sa pangako niya. Yun maganda na yan. Tuloy-tuloy ho yan. So the Lord needs you. Yung panahon na ito, ang gagawin natin pag-aaral para makita natin yung bagay natin sa panahon natin ngayon. Kasi hindi naman ang tao ay palaging natin sa mundo eh. Di ba? Mawawala ho, mamatay ho yan. May matanda, may bata. Ibig sabihin sa ating pagtayo, pagbuhay sa mundo ito, ano ang gagawin natin? Nagawa mo ba ang gusto ng Diyos sa iyo? O nagawa mo ang gusto mo sa buhay mo? So the Lord needs you. Pag-Diyos. So nabuhan, tingnan natin. Sabagat gusto makita niyo, ayon sa talatang ito, ang Diyos ay kailangan ka ng Diyos. Una, the Lord needs you to be saved. The Lord needs you to be saved. Kailangan ng Diyos na ikaw ay maligtas. Anong sabi ng 2 Peter 3 verse 9? Anong sabi doon? Ang lahat ay gusto niya huwag mapamak, kundi magsipagsisi. Sabihin, gusto ng Diyos ang tao abutan ng langit. Bagamat maraming mga tao pupunta ng impyerno. Sabi nga nila, ang pagpunta sa kabamakan o impyerno ay hindi binibili. Sabagat ang tao nakatakdan yan. Ang pinipili, yung pupunta ng langit. Ngayon yun. Di bukas. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon ang araw ng pambibili. Maraming tao, ang pinipili, relihiyon. Hindi po relihiyon. Hindi mabuting gawa. Hindi po, kundi ikaw mismo. Ang tao po baga
Daka rin ng Word of God, siya mismo ang magpapasya sa sarili niya. Di ba? So the Lord needs you to be saved. Now, tingnan natin sa verse 1 and 2. Anong ginagawa ni Diyos para kayo maligtas? Para kayo magkaroon ng buhay ng walang hanggan? Anong binibigyan ng Diyos sa atin pag tayo naligtas? Eternal life. John 3:16 po yan. Verse John chapter 5. Ang pag tayo naligtas sa simang taon na makasalanan, tapos tapos aminin, nagsisi, at tumagap sa Panginoon, binibigyan ni Diyos ang buhay na walang hanggan. Mas matindi po yan sa St. Peter. Oh, mas matindi po yan. Now, the Lord needs you to be saved. Ano gagawin? He will send someone. Sa panahon natin, sa panahon nila, ay nagpapadala ang Diyos ng tao na magpapaliwal. Tingnan mo sa verse 1. Tingnan mo sa verse chapter 21, verse 1. And when they drew nigh in Jerusalem, unto Jerusalem, and were come to Bethlehem unto the Mount of Olives, then sent Jesus two disciples. Ibig sabihin niya, mga kapatid, pag tayo tumanggap sa Panginoon, tayo ipapadala ng Diyos. Sino yun? Tahanan muna. Your mother, your father, your sister, whatever, naman sa tahanan. Di ba? 16:31 ho yan. Believe on the Lord Jesus Christ and the house shall be saved. So, ibig sabihin, mayroong papadala ng Panginoon. Datandang ko nung kami nagtatanong, of course, sa tele, nagtatanong siya before her salvation. Nagtatanong siya, paano masasave? Yung kanyang mga mahal sa buhay sa Daraitan, na yung mga tao sa Daraitan, sa mga anak niya, walang alam sa Biblia. So the praise siya, and then tumugol si Pastor Besasio, and then Pastor Resty. Kami ho yun. So may sabihin, nagpapadala Panginoon. The same, walang naligtas dito na walang pinadala sa Panginoon. Walang pinadala ang Diyos sa inyo. Mayroon, either tulad po nito, nakikinig kayo, nanonood, mayroong paraan ng Diyos na makapenetrate sa inyo. Kayo magdi-decide, hindi ako. Ako yung nagpapaliwanag lang. When I decided in February 28, 1983, sinong ginamit ng Diyos? Yung pastor ko, si Pastor Vicente. Nag-preach siya sa funeral service, and then I accepted the Lord Jesus Christ. Ganoon din po kayo. Mayroong nag-pray sa inyo. Mayroong nagpunta sa inyo. Mayroong nabagay ng tract sa inyo. Mayroong nag-invite sa inyo para kayo manood, para kayo makarinig, para kayo makakita ng buhay ng walang hanggan. So, He will send someone. Yung iba, na-invite. Pero isang araw, isang sandali ng buhay natin, mayroong, kung tabagin ko yan, ay reason of your salvation. Pwede kang ma-invite, pwede kang mayroong tracts na nabasa na bigay sa'yo, pwede kang may sakit, pwede kang nakaksidente. I believe, nung araw kasi, nung ako'y malakas pa, ilan yung nakaksidente na dyan sa studio, every time nakaksidente, nagpupunta ako sa ospital. Pinag-pray ko sila. Yun, sa awa ng Diyos, wala na sila. Ang ibig sabihin, mga kapatid, someone will come to you. The Lord need you. He will send someone. Di ba? Kung di man sa church ito, sa Cfbc, sa ibang church. Basta niniwala sa Biblia. Niniwala kay Kristo na Diyos. Takin nyo, ang kaligtas sa buhay, pag tumanggap ka, ikaw, sa mayan mo, kahit saan ka, wag mo nang isipin kung anong membro ka. Isipin, tiyak na mo kapag namatay ka, sa langit ang punta mo. Kung hindi mo pa tiyak, ngayon tiyakin mo. Sa bakat ng kamatay na hindi mo alam, yan ang bisita. Pag dumating, hindi pwedeng sabihin mo bukas na, ngayon darating. He will send someone. Ano ba yun? Sa verse 2, He will save someone. Not only, He will send someone, but He will save someone. Ano sabi sa verse 2? Ano sabi doon? Saying unto them, go into the village over against you, and straightway you shall find an ass. Matakin nyo, Diyos ay tumatawag ng kanyang ipapadala.
at kayo ay makarinig ng mga tao. Ibig sabihin, makarinig kayo. Sa sitwasyon nito, mga kapatid, yung disciples sa dalawa nagpunta sa village. Kung saan man kayo tahanan, saan man kayo lugar, may pupunta sa inyo. O kayo ay gagamitin sa ibang tao, hindi pwedeng ang Kristiyano ay tumahimik. Yung disciples, nung tumanggap sa Panginoon, di ba, nung ginawa, go, they go. Di ba? Ang commandment sa atin is go and preach the gospel. Not sleep and don't preach. Di ba? Ngayon, nahirapan tayo. Bakit? Mayroong quarantine, may lockdown, may social distancing. Eh bakit nung araw maluwag ayaw mo? Pag linggo, tulog ka. Dapat nagagamit ka ng Panginoon eh. Nabag ka ba ng trucks? Nagbisita ka ba? Yung Disney Church, nabisita mo ba yan? Go and preach the gospel. Ngayon, maganda kasi may social media, you can text. Kayo nga, nagagamit ng cellphone, panilaro, maghabon. Ang tanong ko, nakapag-send ba kayo ng mensahe? Nakapag-witness ba kayo sa kaibigan? Madalin yung i-text, lalo ngayon, uso, TikTok. O, sino sa inyo na si TikTok? Yung gano'n na gano'n. Di ba? Yung mag-gospel, na-preach na. Madaling pag-usapan kung ano kalukuhan sa Facebook, sa ano man, social media. Pero gospel, pagkatingin ng kamaligas, kabigan, kapatid ko, kamag-anak ko, tahimik na. Ang mga tao ganyan, pag seryosong bagay, ayaw harapin. Pero mapapahamak po yan. So we will say, sino yun? Baka ikaw yun. Ikaw narito, ikaw nanood, ikaw narinig, baka ikaw ang ililigtas ng Panginoon. Yun ang dahilan kung bakit may preaching na ito. Go into the village. There is social media at gusto ng Panginoon, iligtas ka. Kung yung may-ari ng as, di ba? Hindi nga Kristiyano eh. Pero pag kailangan ng Diyos, bibigay niya. So, sabihin niya mga din, pag kailangan ka ng Diyos, huwag ka nang tumanggi. Huwag ka nang tumanggi. Tumuloy ka na lang. Si Matthew, hindi tumanggi. When God called him, nasa comfort niya si Matthew eh. Bakit? Eh, marami pera ko yan eh. Pero nagi, pieces of men. Ganon din tayo. You must go out in your comfort zone and then accept Christ as your Lord and Savior. He will save you right now. Ngayon po yun, hindi ko sinasabing ikay sabi, no! Ikaw ay maligtas. Tagabin mo si Kristo, aminin mo, ibang kasalanan ka, pag-siya mo yung at si Kristo ay tagabin mo bilang Panginoon at pagliligtas. Magpapalaki ko dyan, sabi ko sa inyo. So if you want to be saved, if you have a question, you can ask that. Kung ano mga question nyo, at ang Biblia ay masagot po dyan. Not only He will send someone, not only He will save someone, but He will seen by someone. Tandaan niyo mga dad, ano sabi sa verse 3? Verse 3, ano sabi ho na? Sabi doon, and if any man, daw, gusto kong bigyan niyo basin. Mga kapatid, pag gusto ng Diyos na maligtas ka, gagawa ang kaaway ng dahilan para hindi maligtas. Diba? Gagawang kaaway. Ibig sabihin ng kaaway, magiging kapatid. Oh, maloko lang. Hindi ka mayawa. Ang papaniwala mo sa sarili mo. Ang sinasabi ko is Biblia. Ang mga tao, pag nakinig, hindi niniwala yan. But when the Bible says, you will die, it is sure you will die. Okay? Sa Biblia po, walang membership. Ang sinabi rin dito, si Kristo ay naparito para hanapin at diligtas. God want to save you. Satan want to join you in hell. Kasi malungkot sa impyerno eh. Gusto ng diablo na hindi ang tao hindi maligtas.
So if any man ang gagawa po ng lahat ng istorbo, yung mga tao hindi alam yung Biblia. Kaya kita mo, pagkaya ko po ay nagwi-witness, maniwala ka dyan. At sino gusto mo maniwala ko? Siya? Dahil sa gera? Siya ba maniwala natin? Ang paniwalaan mo may Biblia. So he will send by someone. Ayaw niya mag-church, ayaw niya maligtas, ayaw ng pabautismo, ayaw ng diablo na maggamit ng Diyos. Yung tao, ayaw niya. Why? Ang gagawin ng diablo, ipapakita ang reservation. Ipapakita yung mga plano niya, hindi plano ng Diyos. Ang ganda ng plano ng Diyos, di ba? Sa verse 11 ba yun? Ang ganda ng plano. Di ba? Ang ganda ng plano ng Panginoon. Pero yung plano natin, bulok. Yes, ako may plano rin sarili ko eh. Pero hindi nangyari yun. Yung plano ng Diyos ang ginawa ko. What happened to my di ba? Kano yun? Siguro nga kung hindi ako naging pastor at hindi yun siya, baka patay na po ako. Baka wala na kami. At sa pamilya namin, watak. Pero when ang Diyos, when God called me, when God called my wife, and God called me, ano ang nangyari sa aming hangan? Di ba? Ang kanya tele, nangangasawa ang kasunod sa tanay. Unti-unti yun. Hindi mo madali yan. Sabagat ang iyong inawasak ay stronghold na kaway. At hindi mo yan. Hindi mo madali yun. Kaya nakalangan ba ako maestro bago maniwala sila? Siguro na kung mayaman ako. Hindi nga eh. Kasi baka maniwala sila sa yaman ko. Hindi lang sila maniwala sa yaman ko, maniwala sila sa yaman ko. Ngayon, wala na pa mayabang ako sa kanila. So we will sin by someone. Mayroong mga tao, gagamit ng diablo para ikaw ay hadlangan sa gusto ng Panginoon sa iyo. The same. Di ba? If any man, sabi ng verse 3, if any man come to you, if any man, sabi doon. Tama ba yun? If any man say out unto you, you shall say, the Lord need you. The Lord need him. Kung sino man tao ang pwede magandang diyan, ang sabihin mo lang, kailangan ng Diyos. Kailangan ng Diyos. Diba? Kayo ay nag-invite sa church. In-invite nyo para marinig. Hindi talaga kayo, kung hindi kayo gamit. In-invite nyo lang para marinig ng gospel. Ay kaso, pag may asawa na, wag ka na sumama dyan, patay. So, yung ginagawa natin, may utang na loob yung tao. Ayayain mo, hindi ba katagay, kasi may utang na loob? Sige na nga, kasi utangan kita para makautang ulit ako sa iyo. Di ba? There are reasons. Mautang ang dami talaga. Hindi utakan ng Diyos yan. Hindi pwedeng lumabas ang utang sa Diyos. Di ba? Sabi nga ng labaso, kung sarado mo yung pintuan na kalak, sa likod tsaka bukas. Don't enter in the front, enter in the backside. Huli mo sila. Ang mga tao pagsaka na ayaw sa Diyos. What happened to the other countries, particularly in Italy? What happened to them? Maniwala. What happened to them? Sino nag-post? Si Giatan nagbigay sa akin ng parada. Kala ko parada ng kabaong. Ay, maniwala eh. Tayo. Wala ba tayo? Hindi mo nakalaban. You cannot see the battles. Baka nga kayo, pwede kayong mahawa o kayo makahawa. Di ba? Pwede ako dun. Hindi mo nakita, but we have God. Invisible God, hindi mo nakita. So the Lord need you to be saved. Magpapadala ng Diyos sa inyo, parahan ng Diyos siya, papadala ng tao sa inyo, may iba sa inyo, may tarakso yan, mag-aasakit kayo, mayroon kang gusto ng Diyos na iligtas ko kayo, at ayaw ng diablo na kayo maligtas. Ayaw yan. Gagawa paraan ng diablo. Huwag kayo maniwala. Ang diablo mahilig sa nakaraan. Nakaraan, di ba? Hindi niya iniisip yung future. Tayo, alam natin, what is the future holds. Di ba? Sabi nga natin,
Your past, ano sabi, your past is been secured. And your present is been settled ba yun? Settled. And, covered pala yun. Tama yun. Talimutan ko na. Your past has been covered and your present has been settled and your future is secured. Yan. Diba? Tanan yung mga kapatid. Tayo po ay nakatingin sa hinaharap. Tanan nyo ito lang gusto kong sabihin sa iyo. Ngayon, lockdown quarantine. Para kayo makalabas, meron ka, quarantine pass. Maniwala kayo. Yung quarantine pass, yan po ay isa lang, conditioning. Kasi ang quarantine pass, pwede libo pangalan o iba pangalan o manakaw. Kaya niya, pag yung quarantine pass ay hindi na madala, yun na ang tatakan ng 666. Kasi yung pong microchip, hindi mo na kaya lukuhin niya. Yan po ang cashless society. Kailan yun? Hindi ko alam. Pero yan po ay parumanting. That is only condition. Now, kailan po nagkaroon ng ganitong lockdown? Wala pa. World War I, I think, World War II. Pagkatapos po nun, virus na. Ano ang nangyari sa EDSA? Ang linis ng EDSA. Ang linis. Pati yung mga tatay, mga nanay na abala sa trabaho, mayroon lang panahon sa pamilya. Di ba? Nakita mo yung Pacquiao, kumakain ng ginamos. Alam mo yung ginamos? Saging na may bago. 10 years siya kanakain yun. Kayo, di pa nakain ng ginamos eh. Ginamos, kinain yun. Yung malagkit, pipino. Pero gusto ko sabihin sa mga kapatid, tayo, alam natin na Biblia, is only a conditioning of mind. Papunta yan. Hindi ko alam kung kailan, pero bago mangyari, tatakan, wala na tayo. The Bible says, bago mangyari yun, tatakan ng 666, sa Revelation 13, ay wala na ang Kristiyano. Ben, kaya maging Kristiyano kayo. Maniwala kasi hindi, mangyayari po Revelation 13. Mangyayari yan. Walang sinama makakabili sa pamilya bayan, wala tatak. Ngayon, sino nakakabili? May kuwanin pa. Yung iba tumatakas eh. Kahit na tumakas ka, wala ka tatak, hindi ka makakabili. Isang conditioning ho yan. Kayo mag-aaral ng Biblia. Ngayon lang ho nangyari na mayroong virus. Maniwala kayo. Actually, ang unang pumapatay sa tao, ang virus parang pang 20 po yan sa mga namamatay sa sakit. Ang unang mapatay ay tuberculosis. Bilyon ang namatay ho diyan. Ay ang namatay sa COVID. Kakunti pa namatay ho diyan. Ay ba't takot tayo? Condition ng mind. Pag matigas ang ulo, bagay sa Panginoon ng tao, impyerno. Ngayon, lockdown, matigas ang ulo. Sana nga sila ay mapawi na sa mundo. No? So the Lord needs you. Sa lahat ng kailangan di kayo makatiyak na buhay na walang yan. Not only the Lord needs you to be saved, but also the Lord needs you to serve. The Lord needs you to serve. So, anong gagawin mo pag iligtas? Pag tumanggap sa Panginoon? Anong gagawin mo? Maglingkod sa Diyos. Hindi pwede yung saved, seated, satisfied. You are not only Christian during Sunday. You are Christian, anak ka ng Diyos, ibig sabihin, gagamitin ka ng Panginoon at maglilingkod ka sa Kanya. Anong nararamdaman ng tao na naglilingkod sa Kanya? Diba? Yung araw tayo payabangan eh. Diba? Kung ano yung nabili ng kaba, bibili ka din. Kung ano uso ka rin. Ngayon, hindi na. If you want to serve the Lord, describe with all your heart. Tandaan natin, gusto natin ito ang plano ng Diyos sa atin. The reason that we are saved, we can only go is but God needs you to serve Him. Sino ang ginagamit ng Diyos? Yung anak niya.
Sinong tatawagin ng Diyos? Yung anak niya. Ako hindi ko alam yun. Kailan ko tinawagin Diyos? After 9 years. Ang tagal ho. After 9 years. Kasi wala akong believe. Wala akong believe. Pero nung tinaman ako at nag-usap Panginoon sa akin, ako pamihira. You know, I accepted the full-time ministry during our summer camp, adult camp in Abuya. Si Dr. David, hindi ko malimutan yun. Tatlo kami nag-forward. Si LB, Pastor LB, si Pastor Richard, at ako. At ako po yun. Mahirap nang sabihin sa inyo yung story. Pero gusto ko sabihin sa inyo mga din, hindi kami o ako nagsisisi na nalingkod sa Diyos. Yun ang sasabi ko. Hindi ako nagsisisi, binigay ko ang buhay ko sa Diyos. Di ba? Bakit? Kahit naman ako naglilingkod sa Diyos, mayroon din ako Mayroon kang lupa, may sasakyan, may tarikil, whatever. Ay kung ako hindi nalilingkod, baka artikim din ako. Nang lahat ng yan. Hindi nga ako nalilingkod sa buwan. Ibig sabihin, when you serve the Lord, you give your life to God, bibigyan ng Diyos lahat sa'yo. Hindi ko alam ako nakaharap ng Saudi o ng Middle East. Pakarap lang yun. Sarado na ho yun. So, binuksan ni ng Diyos, sarado na, binuksan ng Diyos ulit. Hindi namin alam na delaya. Di ba, bago magkaroon ng virus na yan, nakapunta kami ng Dubai. Sino magsabi makapunta ka dyan? Hindi sa panaginip, hindi ako pumunta niya. Pero, pinangyari ng Diyos siya because I serve Him. For almost 27 years, I serve Him. Ano yun? Nagsaserve ako nang walang reservation. Nang wala akong inaasahan. Ang inaasahan ko ng Diyos, yung bigay ng Diyos ng pera sa kaya the church, bonus sa lang ho yun. The respect of man, bonus sa lang ho yan. Because I serve. That's why you must serve the Lord. Anong sabi doon? The Lord in verse 6. At sabi mo sa verse 6 ganito. Anong sabi mo? And the disciples went and did as Jesus commanded them. So, dalawang disciples ito, ay sumunod sila. Di ba? Nag-command ng Panginoon, sumunod sila. Hindi sila nag-grab. Kung kayo kaya sabihin ko na, Toto, punta ka doon sa farm, tabasin mo lahat ng mga tao doon. Tsaka marami kang tanong. Di ba? Yun yung sabihin, itong mga tao doon walang tanong. Why? Because kailangan ng Diyos yan. Pag kailangan Diyos, walang tanong-tanong. Diba? Diyos ang tumawag sa iyo You should not have reservation because the Lord needs you. Why? Number one, because it was written. Bakit kailangan Diyos maglingkudan? Sabi ng Bible, it was written. Nakasulat din. Kayong nandito, nakasulat na rin. Mayroong social distancing ba? Diba? Hindi ko alam, pero alam ng Diyos. Before the foundation of the world, according to Vision. Alam din siya, hindi ko alam sa inyo kung sino magpapastor. Hindi ko alam yun. O hindi ba kayo mag-aasawa kayo mga anak, baka kailangan nyo magpastor. So it was written, ano sabi ng verse 4? Ano sabi doon? And this was done that it might be spoken by the prophet. So it was written. Yung pagpunta ng mga disciples doon sa doon sa mama, ay nakasulat na. So, kung nakasulat na, iba nakasulat na, because, ibig sabihin, hinanda na ng Panginoon. Alam mo ito ng cult, alam mo na mayari? Hindi alam. Pero hindi hinihanda na. Ngayon, alam niyo ba kayo maubo? Hindi niyo alam. Alam niyo ba kayo mag-asaw? Hindi niyo alam. Pero kayo alam nyo na because God prepared that already. Alam mo na baliligat kayo? Alam nyo makikinig kayo? Alam manonood kayo? Hindi alam nyo yan. Pero kayo, dinakda ng Diyos na kayo maligtas, manood at kayo hamunin na maglingkod sa Kanya. Inihanda naman ako. Ngayon, yabang inihanda ng Diyos, may mali ba lang? Kung ang Diyos naghandaan diyan, ibig sabihin niya, hindi kayo pagkukulangin. Why? Because it was written. Saan niya sulat? Zechariah chapter 9, verse 9. Bago ba yun? More than 700 years. Nasulat daw yan.
na si Kristo ay uupo sa astro. Diba? Nasulat mo yan. It was written already. At nangyari yan sa Matthew 21 and other gospel. Hindi nyo alam kayo papanganak. Sinong alam ninyo papanganak kayo ng nanay nyo? Hindi alam ninyo na kayo papanganak. Pero kayo pinanganak sa kalooban ng Diyos. Before the foundation, you are what? You are designed in the... Diba? Ang sabi ni David nga, and my mother conceived me, iniquity ba yun? Ang sabi doon, my mother conceived me and I was born out of iniquity. Ibig sabihin, makasalanan tayo. Pero dahil sa Diyos, ginawa tayong matuwid. At binura na doon ni Kristo yung kasalanan na yun. Why? Because it was written. Ito nangyari sa atin, it was basa-basa din pag may time. Pag magbasa ng cellphone. Kayo masyadong nagbabasa ng cellphone, ng social media, yung Bible, nabasa niya. Ang katuwin ng anak ang ina, may Bible mo sa cellphone ko. O nagbabasa ka ng Bible, mayroong anong tawag doon? Ang message, 3 po, nawala ng Bible. Anong message? Mayroong mensaya ang Panginoon dito lagi. Di ba? Not cellphone. It's Bible. Because it was written. Si Brother Lawrence, hindi alam niya. Alam ba niya kakanta sa at mag-leader? Hindi alam niya. Alam ba niya this reason na si Lawrence ay magiging second to the pastor? Hindi nga alam niya na eh. Wala siyang alam. Pero dahil naglingkod sa ganda ng Diyos yan. Si Nico, alam ba katututo? Si Nico, hindi narigtas si Naya. Baka patay na ho yan. Baka hulin na kanyang na pisa piya, 35,000. Why? Hindi nyo alam. You do not know. Pero we do serve the Lord. Walang aayaw. Okay, marami akong sabihin niya. Pero gusto kong habunin kayo mga day. Huwag mong sayangin ang buhay mo sa Panginoon. Okay. Anong working na? Matakin na sabi ko sa'yo. Ano sabi doon? Sabi doon, and the verse 7, and brought the ass and the colt and put on them their clothes and they set him. Sabi doon, tiyanon, umupo ang Panginoon, dala-dala yung colt, di ba? Walang nga lumayari na colt. At sasakyan ko, katakot-takot ang barangaya huya. Pero sabi na Kristo, walang angal. The Lord did. So, nung sabi, He will what? They will working. Gumagawa yung mga tao, yung mga disciples, and the owner of the colt. Work is giving. Lahat ng kailangan ng Diyos, binigay nila. Dahil, effort nila, and the owner of the colt and the colt. So, may sabihin, ba't na kanyang isipin yung mga din, yung tao, pag kailangan ng Diyos, kailangan ng Diyos na mag-serve ka sa Kanya. Ibibigay mo ang buhay mo, ibibigay mo ang time mo, ibibigay effort mo, ibibigay mo ang lahat sa'yo. Ay Diyos ang nangailangan eh. Hindi ka na magugutumin ng Diyos. Hindi ka papatay ng Diyos. Magiging masaya ka pa. Yung ba ayaw eh. Last no. Hindi dapat last resort. At Diyos, ang tawag sa English doon? Ano? Last resort. May tawag doon. May tawag doon. Mamaya makikita ko na dyan. So they were working. They're giving to the Lord. Umangal ba yung tao? Hindi. Yung mga tao naghubado, naglagay ng mga damit, umangal ba? Hindi. They give to the Lord. Sabihin, that the Lord want to serve Him and they just read it, and only because they're working, they're giving to the Lord. To the Lord. Kung nabibigyan lang tayo ng panahon natin, mga kapatid, hindi tayo maubertikan ng mundo. Ang mabigat, yung mga tao, hindi nagbibigay ng panahon, hindi binibigay sarili, hindi binibigay ang effort, hindi binibigay. Pagdating pa nagbigayan, tisod pa. Pag nag-preach ako ng Tyson Nobeng, tisod.
Hindi mo alam para hindi mo alam gusto ka pagbalay ng Diyos, matitisuot ka. Pag gusto ng Diyos na mamature, matuto ka sa buhay, you should give to the Lord. Magbigay ka muna. Sa secular, tumaya ka muna bago ka tumama. Hindi ka tatama pag wala kang daya. Sa ating mga Kristyano, magbigay ka muna bago ka umagal. Hindi ka nagbibigay para mayroon ka blessing. No, nagbibigay reservation. Dahil gusto na At tagal ko nang binibis yan. Huwag kayong matiso pag ako'y nagbibis ng giving. Hindi. Gusto ko kayo pagpalain ng Panginoon. And out of you, the Lord will bless you. And because the Lord bless you, you can give to the Lord and to the church. Kayo hindi akin ako. Hindi daw magugutom. Pero kayo nanood, gusto ko pagpalain kayo ng Panginoon. So they were working, amen? Nagwo-work sila. They are giving to the Lord. They are worshiping the Lord. Whatever na ginagawa nila sa Panginoon, nagagawa. Why? Because they are serving. The Lord wants you. The Lord needs you to serve. And number 3, because they were worshiping. Not only because it was written, they were working, and they were worshiping. Notan niyo po, sabi sa verse 8 and 9, and Luke 19 ho yan, verse 37 to 38, they are praising God. Yung kanang paglalahad nung palaspas at nung mga damit nila, yun po yung way of worship ho nila. May way of worship, pangbalat kayo. Di ba may hawak na palaspas, binabalbasa, pero mamaya nasa bungan. Mamaya lasing. Mamaya po nasa ibang asawa. Why? Hindi mo yan na kailangan ng Panginoon. Ang kailangan ng Diyos, nagbabago ng puso. Binabago ang puso. Nagbabago ang puso ng tao. They were worshiping. They're rejoicing. Paano ka pagpapalain ng Diyos? Hindi mo alam ang tamang worship. And remember, God is Spirit, and you must worship in the Spirit and in truth. John 4:24. They are worshiping. Hindi ko napabasa niya. Basahin na po niyo sa Luke 19:37-38. Verse 89. Sila po ay naglalad. Ang sabi na verse 89, and a very great multitude spread their garments in the way. Others cut down branches from the trees and strewed them in the way. And the multitude, they went before him that followed, cried before saying, Hosanna to the Son of David. Blessed is the seed that cometh in the name of the Lord. He, Hosanna in the highest. Ang ganda pa na kinasabi ng multitude. After several days, weeks, ano sasabihin nila? Crucify him. Ito mangyayari. Nagdidiwang ang Panginoon na mahusok sa Jerusalem. Pero panahon na tulad ni Pilato, sila nagpapalit sa mga nako kay Jesus. At sila nagsabi na ipako si Jesus sa krus. Bakit mali ba sinasabi ng Panginoon? Hindi mali. Ang tao mali. The majority said, crucify him. Maraming tao ang palaspas ginagawang negosyo. Di ba? Magkano isang palaspas ngayon? Nakasulat ba? Na yung mga tao naggawa ng palaspas at saka hinabi at saka yung palaspas ko yan, bibili man yung iba. At di ka baka ka mamili, mag-drive ka na yung at ikaw ay kumuha ng palaspas at gawin mong suman, basarap pa. Diba? Yan ang kinagisngan ng tao. Binabalik natin, tama natin ngayon. Maraming tao, maraming ritual, pero walang relasyon sa Panginoon. The Lord, puso ba, ay nasa Panginoon. Ikaw ba'y ligtas na? Gusto ng Diyos, kung ligtas ka, gusto ng Diyos, tayo kayo maglingkod sa Kanya ngayon. Hindi bukas, ngayon! At pag naglingkod tayo, sa mahirapan tayo, kasi adjustment ko yan. Pero pag tumagal, ginawa lang ko yan. Ako ginawa, maniwala ka.
because they were worship. You know, true worship? Anong end result ng true worship? Anong end result? When you worship God, the Spirit truth, ang victory. In every warfare, when you worship, warfare, victory. The same. See, Jesus Christ, He suffered on the cross. He was buried in the grave for 3 days, and then He rose again, and the 3 days, victory. Sa ating ngayon, when you say, victory tayo. Meron tayong mga trials and suffering. Pagkatapos ko na, then, ito na yun. Sabi ng Bible sa Psalm 30, yung sabi doon, suffering may endure for a night, but joy cometh in the morning. Tayo mo yun. Sabi nga ng iba, sa atin ang huling halakhak. Ngayon, matatapos po yan, ni Kobe. Matatapos po yan. I don't know what will happen after April 14. Hindi ko alam. Only God knows. Only God knows. So whatever decision we have in the government, we must be adjustable. We must respect what the authorities have been said. They were worshiping. Number 3, the last. Amen? Binangka ko na 11:30 ako eh. Tama ba yun? O gising na ba kayo? Okay. So the Lord needs you the Lord needs you to serve. Talaga maniwala kayo mga kapatid. Ang buhay ng tao kailangan maglingkod sa Diyos. And number 3, the Lord needs you to stand. Lahat na siya. The Lord needs you to stand. Pag sinabing stand, tumayo ka, hindi ka dapat matinag. Steady ka lang sapagkat kinapanahon. Ginanong ko yung stand sa Bible, ang daming talataya. Pero gusto kong, because of the word stand, 11, mayroong sinabi ang Panginoon diyan. According to the other books, pa rin po yan. Gusto natin makita sa verse 10, 11. Ano mo sabi sa verse 10? Ano sabi doon? Sabi sa verse 10, and when he was come into Jerusalem, all the city was full, saying, who is this? Yan mo, ang mga tao nagtatanong, hindi alam kung nangyari. Tayo nagtatanong, bakit may virus? Pero nagbigay ng targetness ka, nag-invite ka, hinindihan ka. Di ba? Sumakay kami ng plano pabalik, nabigay contracts, kinuha yung truck, pero may kinuha sa yung truck nandun lang sa table. Sabi ko, walang alaga sa'yo, okay lang. Pero yung pumunta kami doon, yung sino, taga Cebu, nakapagkwento pa sa amin, naroon siya. Pero mga kapatid, ngayon, hindi po inihinda. Pero ngayong panahon ng COVID, masarap pag-witness. Talagang pag kumando ka, bawal ang kumando kasi. Pero your cellphone, makagamit ng Panginoon niya. So the Lord needs you to stand. Amen? Stand. Ibig sabihin ng stand, number 1, the Lord, let us not be moved. Let us not be moved. Ibig sabihin, hindi ba't ma-shake yung pagiging Christian natin. Yung ating pananampalataya, hindi ma-shake yan. Whatever virus, hindi ma-shake. Ibig sabihin niya, bakit? Kahit na mayroong problema, suffering, virus, whatever, yun pa rin, steady ka pa rin, sa Panginoon ka pa rin. Let us not be moved. Remember Acts 20 verse 24? Ang sabi ni Paul, nung siya nasa courtroom, sabi niya, 20:21, sabi doon, nothing. Ano sabi doon? No one moves me. Acts 20:24. Ano sabi doon? Acts 20:24. None of these things move me. Tama ba yan? Yan. Wala nga naman bagay na ulang sa kanya, hindi natinag yung kanyang pananampalataya. Diba? Nando the sing movie that I count myself, did unto myself, so that I might finish my course with joy, and the ministry which I have received of the Lord Jesus Christ. Ba't hindi yun? To testify the gospel. Ba't hindi yun? Mga kapatid, ano nakakagalaw sa inyo?
Ano mga bagay na pwede kayong matinag sa inyong pananampalataya? Pera ba? Relasyon ba? Background ba ninyo? History ba ninyo? Mga plano ba ninyo? But Paul said, none of these things move me. Ano sabi ng Philippians 3:10, 43:13? But this one thing I do, forgetting those things which are behind and then reaching for the things which are before. Di ba? Ibig sabihin, yun ang nag-start. Isa pang talata dyan, 1 Corinthians 15, verse 58, ang sabi doon, that's why be steadfast and be unmovable, always abounding in the work of man. Mga kasama kayo manood, mga bato, huwag kayong masyadong matinag sa mundong ito. No, I beg you, huwag mawala yung pagtitiwala niyo sa Diyos. You shall not be moved. Sabi ng Psalms 30 verse 6, kanta natin yun, I shall not be moved. Di ba? Anong kanta natin yun? Minsan ko yun, I shall not be moved. Yan. Kapatid, huwag tayong patinag. Let us not be moved. Hindi tayo dapat matinag. Hindi ako nahitinag. May problema sa bahay, may problema okay na mo yan. May problema kami sa aming pamilya. Ganun talaga eh. You need only what? Suicide. Ano suicide? Mabawal ko na. Ano gagawin mo? TikTok. Wala ka na outlet. TikTok na lang. Let us not be moved. Ano gagawin ng Kristiyano pag may suffering, may trial? Read the Bible. You are stressed, you are depressed, you are suffering, may trial. Pero gumugulo sa sipan nyo, read the Bible and pray to God. Yan, gusto kong i-comment sa ating Suisa, yung panahon ng kanyang tribulation. May panahon ng tribulation niya na. Gusto niya pumatay, hindi niya magawa. Huwag na tuloy. The Lord teach you to stand. Amen? Stand. Number 2, not only let us not be moved, let us know Him. Let us know Him. Ano sabi po ng verse 10 to 11? Ano sabi doon? Ang sabi niya, verse 11 lang, and the multitude said, this is Jesus, the prophet of Nazareth of Galilee. So, maliwanag sa kanila na si Kristo ay from Nazareth. Di ba? And from Galilee kasi prophet. Ano yung sabihin doon? Dapat maliwanag sa ating mga tao yung pagtanggap natin kay Kristo. Hindi lang siya rebulto na 20 January hablilsinyo. Hindi sa ganon. Hindi rin siya balita bata at kaway na kaway sa inyo. Hindi sa ganon. Malaki na po siya at nasa ang Panginoon Diyos. Ibig sabihin, let us know Him. At sabi ng Philippians chapter 3 verse 7, that I may know Him. Sabi ni Pablo, the fellowship of His suffering and according to that. Kilala ni Pablo yung Diyos niya. Ibig sabihin, kung kilala ni Pablo yung Diyos niya, tayong tumanggap sa Diyos, dapat kilala din Diyos niya. Para makilala mo Diyos mo, anong gusto ng Diyos mo? Hindi lang Sunday. Of course, we need to go Sunday and to the church. You need to what? You need to read the Bible. You need to pray every day. You need to share the gospel. Yun ang gusto ng Panginoon. At gusto mo na masunod yung kalooban niya sa buhay natin. Know Him. Again, you should know our President. Si Presidente Duterte, yung anong gusto niyang ulam? Pambihira yan. Mga kapatid, wala akong pinapataman. Mga kapatid, ibig ko sabihin, kilalanin natin at Diyos natin ay nabatay sa at ikatlong araw na buhay na muli. Yun ang Diyos natin. Kaya ngayon, yung ating pananampalataya, mayroong kabuluhan. Napatay sila kanilang leon. Nang napatay sila, patay. Hanggang ngayon, patay. Pagpatay niya, hindi mo dapat paniwalaan niya wala po yung buhay.
Yung nag-suffer na matay at nabuhay na maguli, it's only the Lord Jesus Christ. Hindi ako manandalig sa patay na patay. Nabuhay nga hindi ka nabuhay na maguli. Tao, nakasalig sa tao ang pananampalataya. Yan ang sabi ng Bible. Not everyone that said unto me, Lord, Lord, will enter into the kingdom in heaven. Sorry lang siya. Yun ang gusto nila, purgatorio. Ibibigay ng mga Hinoon. Let us know Him, amen? Kilalanin mo si Kristo bilang Panginoon pagkita. Para makilala, we should recognize the Lord. Romans 16. Tama yan? Romans 16 verse 18. Tama ba yan? O Romans 8:16. Sabi doon, yung Espiritu mo, kasama ng Espiritu ng Diyos, kasama ng Espiritu mo, ang nagpapakilala na kayo ay anak ng Diyos. So alam ng tao na siya ay anak ng Diyos. Let us know Him. Let us sure of heaven. Ngayon yun. And the last, okay? Let only the Lord need you to stand, you should not be moved. You should know Him. Let us rejoice with Him. The Lord needs you to stand, so let us rejoice with Him. Para makita natin rejoice with Him in Luke 19. Kaya bang i-plus diyan? Luke 19, verse 40. Luke 19, verse 40. Hirapan ako kasi magpindot-pindot, hindi ko na makita. Luke 19, verse 40, 4-0. That 1-4. 4-0. 4-0. 14 yan eh. Luke 19, 14. 40 pala, 40. Not 14. Yan. And the answer that said unto them, I tell you that if they should hold their peace, the stone would immediately cry out. That's why we need to speak for Jesus. Kasi pag hindi tayo magsasalita, ang mga bato magsasalita. Diba? When you said peace, ano kabalitan ng peace? Joy. Ibig sabihin, yung mga tao, kung di magsasalita, ay mga tao, ang mga bato magsasalita. Magsalita sila eh. I tell you that if this told the peace, ibig sabihin, kung sila tatahimik, ang mga bato magsasalita. Pero dapat ay ibudyag natin that si Kristo ay Diyos. Itanyag natin that si Kristo ay buhay. Diyos sa mga Diyos at hari ng hari. Yun din ang sabi ng John 12:19. If possible, John 12:19. Tingnan natin. John 12:19. Ang challenge po niya verse na yan, we should speak to the Lord. Huwag tayo masyadong timid. Let us speak about kwentuhan, sa bawat conversation natin. Let us speak Jesus Christ. Ano sabi ng John 12:19? Ang sabi doon, the Pharisees therefore said among themselves, receive ye how ye prevail nothing. Behold, the word is gone up to them. Ibig sabihin, piitin natin sila sapagkat ang mga tao sa mundo ay makikilala sa Kristo. Yun ang sabi na Acts, di ba? They turn the word upside down. Yun. Hindi kaya piitin ang kadakila ng Panginoon. Remember in Galilee, how the Lord healed the sick, gives a miracle, eat the poor, the hungry, and do some many miracles. Ito mga taon, ito mga Pariseo, wala magawa eh. Di ba? Sa ganda, sa reliyon, wala naman magawa. Pero si Kristo, nabuhay talaga. Amen. At siya makasalangan. So let us rejoice with Him. Let us worship Him. Kasi yung mga kapatid, ang mundo, malungkot. Pero bakit tayo may tuwa? Dahil sa Diyos. Why? We have hope in God. We should rejoice with God. Pagkatingin ng mundo, talagang mahirap eh. Pero dahil sa Panginoon, tayo mayroong katuwaan sa Siya.
We can laugh. We can enjoy. Di ba? You can text. You can read the Bible. You can share. Why? Because that is the design of God that everyone, tayong lahat ay magdiwang sa Panginoon. How can you define rejoicing without suffering? You need to suffer. You need to have trials in your life, and then you can define what is happiness in your life. Pag wala yan, wala rin. Paano masabi pinagaling ka kung hindi ka nagkasakit? The same with joy. The same with rejoicing. You need what? Diba, si Kristo, paano nasabi niya, let not your heart be troubled, supported. Siya nga namatay sa krus ng Kalbaryo eh. Pinahirapan at siya ay nalibing namatay. At namuhay na muli. Yung kanyang paggabuhay na muli, that is our reason now to rejoice in the Lord. Why? Because our God is alive. Yung palaspas, binsa lang ho yan. That is one and for all. Ginawa ng Panginoon yun para pakita na siyang hari ng mga hari at Panginoon sapagkat si Kanya ang Jerusalem. Hindi ang pagpasok ng Panginoon yan. Ibig sabihin niya, hindi kaya pwedeng ng kaaway ang city ng Jerusalem. Yung matagal na pong faith ang kaaway yan. Remember, ginamit niya ang mga ipre? Pero nung pumasok ang Panginoon, wala lahat ng stronghold. Giba lahat sila. So, the name of Jesus Christ is very powerful. But if the name of Jesus Christ is powerful, you need to be saved. You need to serve and you need to stand for Him. Diba? If you want to stand for Him, maganda ka na. Kung gusto mong tumayo sa Panginoon, humanda ka na. Kasi mayroong susubok sa iyo. Either sickness, either your faith, either some suffering in your life. Para makita mo, yes, salamat, kalipas na yun, I can stand for Christ. Yung iba ho, pag may napanabaltaya, ng isang you cannot stand for Christ. Ano gagawin na? If their faith is weak, you can compromise in the word. You are Christian, but you will compromise because your faith is weak in the Lord. If your weak is strong enough in the Lord, you can stand. You can stand for right and what is right, and wrong what is wrong. Ang mabigat sa atin, kung saan tayo makikinabang, doon. Let us stand for Christ. The Lord needs you. Di lang po taon-taon, indaalala natin yan. Pero araw-araw, kailangan ka ng Diyos. Para masunod ng kaluluwa. Kaya naman ng Diyos eh. Kaya ng Diyos sabi kung anong gusto niya. Kaya niya. Pero kailangan niya. Para may sakutuparan ng lahat ng gagawin. Kasi kung hindi niya kailangan, bakit hindi lang pa? Hindi lang tayo para masunod ang kalooban niya. Mahal tayo ng Panginoon. Mahalin natin siya. At sundin ang kalooban niya. Tumayo tayo lahat. And let us pray to God. Let us pray to God. Let us bow our heads and close our eyes and listen to the Word of God. Panginoon, salamat po sa umaga pong ito at tunay po naming inaalala ang pagpasok mo sa Jerusalem. Panginoon, salamat po. Pagpasok mo diyan ay nakahulugan nagtagumpay, Panginoon. Ibig sabihin, hindi kayang piitin ng kaway ang nais mo dakilin Diyos. Hindi, Panginoon, hindi kaya piitin ng kaway ng tawang gusto mo. Kundi, Panginoon, kami dapat sumunod sa iyo. Kung paano ka pumili noon, yun din kayo sa panahon namin ngayon, ay pinipili po kami dakilin Diyos.
Sa lahat ng gustong tumanggap sa Panginoon, dito man at nakikinig, nanonood sa umaga pong ito, kung gusto mong tumanggap sa Diyos, ito ang dapat gawin mo. Aminin mo na kayo makasalanan, pagkasiyan mo ito, at sabihin mo sa puso mo, tinatanggap mo ang si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Mag-pray ako, hindi mo alam yung prayer of acceptance. Kung gusto mo tumanggap ngayon, mag-pray ako, please repeat after me. Ulitin mo ito para sa iyo ito. Ito ang panalangin. Panginoon Diyos, salamat po sa umaga pong ito. Inamin ko po na ako'y makasalanan at pinagsisihan ko ang pagiging makasalanan at yung makakasalanan ginawa ko. At binubukusan ko ang puso ko at nanampalataya ko na ikaw'y pinapasok ko bilang sariling Panginoon at sa pagkikita. Ako na po magpe-pray. Panginoon, salamat po. Sapagkat tuloy-tuloy ang kaligtasan mo, Panginoon. Tuloy-tuloy ang kalakasan mo ginagawa sa amin. Tuloy-tuloy ang paghahamon, Panginoon, sa buhay po namin. Panginoon, patuloy ka mag-usap sa aming kalagitnaan, sa aming buhay at kalooban mo ang dyan. Sa panahon na aming naranasan ngayon, medyo mahirap sapagkat hindi kami sanay. Pero Panginoon, sa iyo po kami nagtitiwala. Sa iyo po kami umaasa, Panginoon, sa lahat ng ito. At ang kalooban mangyari. At kung ito man ay parmading sa mangyayari sa future, Panginoon, Panginoon, kung maaari po, ay mawala ang iyong mga anak. Kaming lahat ng na Diyos ay kukunin mo at yun ang pagkako mo, Panginoon. Kami lang mga bandang magtiwala sa iyo. Samanta ko sa mundo ito, sa lahat ng nanood, nakinig, Panginoon, nawa dakil ng Diyos, makumpim kami na kami ay tunay mong anak. Palakasin mo kami, Panginoon, at pagpalain sa buhay na ito. Ang kayong mga kapatid ngayon, Panginoon, ay mayroon mo mga prayer requests, mayroon mga dahilan sila, mayroong pinagdadaan na Lord, pwede mo ba sila po bigyan mo ng katagumpayan? Wala mo pangailangan nila at bigyan mo ng solusyon na bawat problema nila. Panginoon, salamat po. Bigyan mo kami ng kapayapaan sa mundong ito. Kahit na po ang mundo ay puno-puno at dilibat kaguluhan, kami po payapa pa at kami bigyan mo katuwan habang naghihintay at naglilingkod sa iyo. Salamat sa plano, salamat sa Biblia, salamat sa Banal Espiritu, Panginoon, na siya pong ginagawa mo para kami po ay magputulad sa iyong gamay, Panginoon. Ikaw po ang umamon sa bawat isa sa umaga pag ito. Salamat po ng Panginoon sa iyo. Ikaw po ang magbigay, Panginoon, ng lahat ng aming pangailangan kung ito ang kalooban mo. Salamat po. Pinupuri ka namin sa oras po ito. Sa pangalan po ni Jesus, ito po ang dalangin. Amen. Amen. Manatili po tayo sa ating pagkakatayo at awitin po natin yung ating doxology. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Manalangin po tayo, Panginoon. Tunay nga po, salamat sa iyong mga salita na nahayag sa umagang ito, Panginoon. Nawa po, ito po ay naging hamon sa bawat isang mananampalataya, Panginoon. Ngayong umaga, Panginoon, dadako po kami sa pagkakaloob. Ibigay niyo po ito, Panginoon, sa amin na may katuwaan. Magbigay po kami na may katuwaan, Panginoon. At sa iyo po namin ibinibigay ang lahat ng ito. Ngayon po, Panginoon, sa mga pagbibigay, ibalik niyo po ito ng doble at higit sa kanila, Panginoon. At nawa po, ang pagkakaloob na ito ay magamit namin sa ikalalago ng iyong gawain. Sa iyo, Panginoon namin, tinatagubilin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Awitin po natin yung first stanza ng ating Song of the Month at the Cross. First stanza. Alas, did thy Savior bleed, and did the sovereign right? Would he devote the sacred head, or sat down aside? But the cross
I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy on the day. Sige, Sasha! What is for mine that I have done? He grown up on the tree. Amazing pity, grace unknown, and love beyond degree. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. And maraming salamat po sa inyong pag-awit. Muli po, para sa ating mga announcement, tawagin po natin ang ating mahal na pastor. Thank you, Brother Lau. At sa pong announcement natin, yung pong schedule natin ng ating flowers and the special numbers andyan po sa likod. Kung kayo po ay kasama sa group chat ng mga members ng Cfbc, you can have that at makita po nyo at malabo dyan si Brother Nico and Brother Lau at ilan po si Brother Jomar. Text po niyan. And then, itong bala ko po, if the government will not extend our lockdown o quarantine this coming 19th, kasi sa linggo ay 12 na po. 19, sa umaga po do, 19, umaga, dito po ang worship service nag-narrator ng Kayabo ng Sandas. Why? Para i-celebrate natin ang Resurrection Sunday and also our Lord's Supper for the month of April. Para hapon, after na kumain po dito, hindi ko alam kung ano maganda ba, tayo ba'y patlak pa yan? Umaga kasi yan. Celebrate and then sabon, uwi na sila. And then they can celebrate in the church. Maga po yan. Kasi yung ating ibang mga activities ay wala na. Wala tayong seven saying, wala tayong, pagkabat may seven saying high ground, ay wala tayo. Bibigyan natin yan sa linggo ng 19. Para hindi may hirapan. Okay, so depende sa announcement ng ating Pangulo. Hindi ko alam. Pero that is my plan sa 19. So whatever adjustment, malaman nyo, kasi meron tayong 2 Merkulis pa. Sa Merkulis darating, anong date? 8 pa yun? And then Sunday, tapos Merkulis pa. So Sunday po, 19. So let us be ready. Pakisabi po sa ating mga members kung sila po yung Martin ng umaga ng 19th. Ano po? Umaga po yun. And then patlak. And then hapon uwi sila para sa ating gawain. So that is our schedule. At malaman natin if meron pa time, yung lahat ng pastor ay may meet kami for the adjustment sa atin. Ano po? Ano raw? Bukas kasi ay talagang lockdown. Ibig sabihin, hindi na pwedeng gala-gala. Kasi meron tayo itong wala. Talaga bahay na bahay na. Mo yan. So, ilang araw yon? Kasi mayroong announcement. Hindi ko alam. Sumalaman natin. Pabayaan ko na sa gabi yan. Because we have the history of virus, hindi ko alam kung anong gagawin ng ating mayor at kapitan dito sa atin. Kasi pasado maluwag kasi ang tanay. Napakaluwag. Pero may mabalik ka lang eh. Lahat sila eh, palengke na. Kung apat sila eh, talaga naman. Hawak ka ba? Walang galang na sa namumuno. Ako, ang labas ko lang ito lang. Tsaka do. Dapat respect. Kasi abengin na sa cellphone lang. O may ulam ka ba? Wala kami ulam. Yun, papadala. Yung kagabihan, tawag ito.
Papaitan? Yung mataas ang sugar ko, papaitan ka sugar. Anyway, salamat po na marami. So, additional announcement mamaya po. Thank you for the flowers for today. And thank you for the MPEX and disinfection sa church natin, saka yung paglilinis. Tutuwatan, disinfect ko niyan. Kaya tama-tama, mayroong social distancing kayo and always wear your mask kasi pwede kayong mahawa, pwede kayong manghawa. Ano po, paglalabas kayo. Ha? Ano na? Yun, flowers next Sunday. Ngayon, no? Quadrant family. Next Sunday, sino? Hoping kasi ay tumagal ito may kulis para the same. Ang mabigat, pag kunin mo lang kaya sa pag dito kasi may dito. So, mamaya nga gabi. Para sa may kulis, pangit naman yung sadang buyang lang. Pag naman. Mayroon ba na siya may kulis? Sige, sige. Kasi gusto ko lang may flowers. Ayoko nung plastic. Pero pag lockdown, malabo na. Pero wag ngayon eh. Pero nung dapat ganyan may fit nung pag-umpisa. Wala. Maluwag talaga eh. With our bagong system, ang dami ko nanonood ng Yan. Nag-watch party ako. Sponsor. Salamat po sa lahat ng nanonood at abot ng Telegram. Thank you very much po sa inyo. At asahan nyo po na laging telecast po ito. At kung mayroon man tayong 7-7, malaman nyo po. Pero baka sa pagod ko, hindi ko na kaya. Sa 90 na lang. Ano po. So, salamat po. If you want to give your tithes, sa ngayon, maluwag ba? Pakibigyan nyo po kasi sa linggo, basig na. Lockdown na. So, sa ating po mga members, please prepare ngayong araw ito kasi bukas lockdown. Ngayong araw ito, maganda na, bilhin bigas, sardinas, whatever. Ayun. We have rice here sa mga member of the church. Pero po tayo, mayroon mga 1 week or 2 weeks, pag-ipon na kayo, inumin, whatever. Ano po? Kasi, o gas, kasi hindi na po makalabas only mayroong quarantine pass. Ano po? Kasi, mahirap na magsalita. Ano po yan? At ipag-pray nyo po si Brother Toto kasi siya palagi kasama ni Mayor eh. Kaalalay siya doon. At sana naman ay makopag yung strength niya. Pati yung di siya tama na. Baka matanda na i-pray pa, isa lang man naman eh. At wala na po rito. Pero yung lugar po niya ay wag naman yung baduhin. Wag yung baduhin. Wag na kayo dumaan dyan. Basta pag-pray. At lockdown niya, hindi sabi ko yan. At kung kayo yung nakaramdan, nagnat, ubo, alam ba yan? Pangatin na lamunan. Oo. Pasok ano? So, wala ko na if you want to cure, ayun naman ka ng vitamin C. At yung, kailangan po, yung sabi yung ang tawag doon, digit coconut oil, okay po yun eh. Gamot naman talaga yun eh. And then yung tubig at saka may asin, pwede. Yan. Kumain ka ng gulay, kayo ng gulay, nako, maniwala kayo. Nagbebenta po si Toto naman kay niya. Kain ko ng gulay, huwag kayo masyado ng sardinas. Nako, wala po yan. Gulay, langka, may gulay, pechay. Nako, maniwala kayo. Yan po yung malusog. Yung mga anak nyo, walang hilig sa gulay, ngayon nyo tirahin. At kung di kumain, hindi mamatay sa gutom. Pag gutom, kakakain ko niya. Ganun ginawa ko kay Samuel. Si Samuel, hindi kumain ng kalabasa. Ngayon, kalabasa na lang kanin niya, kanin konti lang. So, sa barangay, para malaman, mag-monitor ko kayo. Huwag kayo mahiyaan, mga kapatid. Huwag mahiyaan lang kayo may sakit. Tulad ni Jean, di ba nagkasakit at nagpunta sa Tarnay? Pinuntahan din ng barangay. At yung barangay health ay hindi pinababa si Jean. Aliwis po yun. Kasi may monitor nila yan.
Ganon. Wag ho kayo sumanloob sa kanila. Yan po ay ginagawa nila para maiwasan mo yan. Ano po, kakabi ho yung mga yan. At tulad ng Gansan, I think Subic, hindi sinabi. Yung palang driver, mayroon na hindi sinabi. Kumalat ngayon. Walang travel may travel pala yung driver. May travel abroad. Hindi sinabi. Mayroon pala. Yun ang sasabi dito, ni DLG. At saka si Senator. Huwag kayo mahiya mga kapatid. Importante po magamote. Pero bago po mag-entry, please eat healthy foods. Okay? Maganda naman sa atin kasi, hindi masyadong congested. Unlike sa Tanay at sa Metro Manila, congested masyado yan. Pero maliit na babae, ay siya man nakatira. Yung preso, yung bilangguan, na pang 1,000, 3,000 na doon. Bagay, wala namang baka bilungan na may virus. Tayo bilanggo na. So, si Lau, saka si Jomar, yung iba dito, hindi na makapunta. Bakit po? Kasi mayroong quarantine. Kaya, yung hindi makapunta, manood na lang po. Kung kami sa street ay makapunta, okay na po yun. Okay? So, wala lang nalimutan. Wala na. Salamat po sa inyo at tapos na po tayo sa ating worship service. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Mamaya po gospel 4 o'clock. Mamaya po hapon 4 o'clock o hanggang 4:30 pag-start po tayo ng gospel hour natin. Oo. Pagbalay po lahat ng mga nanonood sa atin ngayong umaga ito. Tingin po sa inyo.